Nasawi ang isang dayo mula Mountain Province matapos malunod sa baybayin ng Barangay Pugo, Bawang, La Union. Ayon sa Bawang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO, may kasamang biktima na nagkasiyahan sa lugar. Bagamat patuloy pa rin ang sinasagawang investigasyon ng otoridad kung paano at bakit nalunod ang biktima. Kondisyon naman po ng dagat natin, okay naman po. Hindi po masyadong gaanong mataas yung alon. Hindi rin ganoon kalakas yung hangin. Pero mararamdaman po natin na paghapon po, medyo lumalakas po yung hangin. So, ayun, meron din po kaming ipinapatupad since nung Holy Week po na yun, hanggang 6 o'clock. Actually, implemented naman po talaga yun na 6 o'clock lang po yung paliligo po doon sa ating beach area. Dumarayo na rin umano ang mga beachgoer na dumadayo sa bayan ngayong bakasyon. Kalmado naman umano ang baybayin sa bayan, bagamat pinapaalalahanan ang mga bisita na huwag maligo sa malalim na bahagi. Maigpit ding pinatutupad ang 6 o'clock PM no swimming policy, kung saan pagsapit ng alas 6 ng gabi, bawal nang maligo sa baybayin. Naglagay po sila ng border. So meron pong palatandaan na hanggang doon lang po sa binigay na border, doon lang po pwedeng maligo. Kaya pag nakikita po ng personnel na lalayo po yung mga beachgoer, ayan, wina-warningan na po nila. Nakikiusap din ang otoridad na tumalima sa kanilang mga paalala para wala nang maitalapang biktima ng pagkalunod. Joanne Ponsoy, Balitang Solid North.